Hello guys! So, itong video na to ay hindi tungkol sa kuko. Okay? Ito ay unboxing! Tada! Tada! It's a UMIDIGI phone. Ito nyo ba? So, buksan natin siya pag ganyan siya. As you can see, wala namang something. Tapos, dito, yung tadaan! Tapos, ito, yung specs. Ay, mali. Yan. So, as you can see, mga ganyan-ganyan. Ayan, yung CPU, system memory, SIM, battery, camera, and everything andyan. Okay, yan yung specs ng phone. Excited na ba kayo? Ako excited na. So, yan na po. Natanggal ko na. So, Yo. Uy, ayaw niya. Bakit? Ay, ito pa. Okay, may paganto siya. Kahit alam ko naman na may paganto na dahil ilang unboxing na yung napanood ko. Dahil kakaantay nga namin din eh. Ayan, ang sabi niya. You're welcome po. Tapos, ayan na siya. And then, may makikita na natin yung item mismo. Wow! Sige, kunin na natin. Okay, wait. May mga nagsisilputan. OMG! Cute! Medyo mabigat siya. Okay, so, sa napapansin nyo, may ibang kulay sa loob. Hindi kasi talaga yan. Hindi kasi talaga, ito yung kulay ng item, ng phone. May jelly case kasi siyang kasama. O basta si Jemar na magbo-voice over na ito, mag-i-explain ito. So, tanggalin natin yung jelly case. Ba't ba lagi ako nasa gilid? Yan. OMG! Okay, so ito yung jelly case. As you can see, wow, as you can see, yan, may mga ano siya, medyo rough. Rough yung texture. Yan, rough. Tapos, may something sa loob. Yee! Ang cute. Anyway, ito yung jelly case. Tapos, ito yung item. Okay. Ayan siya. Yan. Tadadan! And, sa likod. Sa gilid muna. Uy, wala sa taas. Nasa baba lahat. Oh, nasa baba ang speaker. Ito, sa charger. And yung sa headphone. And yung slot ng SIM. So, baba muna natin tong item. And ano nga pala siya? Oh, panis. Triple camera. Diba? Ang ganda ng kulay. Sobrang ganda. Okay, mamaya na natin siya tingnan ulit. Tingnan natin yung iba pang laman ng box. So, yung laman niya, ito. Ang ganda pa. Link to the world. Really? Yan. Para siyang may letter. Uy! Ito yung
Kahit alam ko na may ganito. Ito yung chinuchuk-chuk mo. Chinuchuk-chuk mo para bumukas yung SIM slot. Alam ko ito yun eh. Tingnan mo. Tingnan nyo ah. Gagana siya. Yeah, mali pala. Hala, mali. Ba't ayaw? Hala, di gumagana. Hala. Ayun. Ay, diba? Pakita na nga natin. Yung laman nito. Ilan slot nito, besh? Tingnan natin. Surprise. It's a surprise. Ba't ang higpit? Ayan. So, isa sa micro SIM. Ba't tayo mag-focus? Micro SIM. Saka yung memory card slot. Okay? Balik na natin. Ayaw bumalik. Ayun. Ayan. So, balik natin to dito. And yun nga, may ganon. Tapos may, pag binuksan niya yung letter, syempre may mga manual tayo na hindi naman natin binabasa. Okay. Tapos, okay, meron siyang ulo ng charger at cord ng charger. So, yan yung mga inclusions. And, wala na. So, it's time to open! Open na. Hindi. Tanggalin muna natin yung mga cover. Oh, it's so nice. Tanggalin natin. Kita nyo. Ganda oh. Tada! So cute. And makikita nyo ako. Tada! Ha! Ding! Hi! So, ayan. Oh my gosh, ano yata to yung sa, ang tag dito? Yung sa fingerprint. Ayan. And then, ang ganda diba? Ang ganda ng kulay. Tapos, sa harap, hindi, ikabit na natin yung baka kasi madumi yan. Ay, hindi, wala na. Ayan, tapos, ito ay sa harap. Wow. Meron na kasi siyang built-in na kaya okay lang. Meron na siyang, ayun no, as you can see, meron na siya. Meron na nga ba? Hindi ko meron eh. Ayun no. Ayun no. May something dito. Tingnan nyo mabuti. Ayun no. Ayun no. Meron na siya. So, di mo na kailangan, oh my gosh, buksan na natin. Okay, wala tayong dinagay, wala tayong tinanggal. Hi there. Sabi niya, hi there, English, United States. Start na natin. Skip. Siyempre, connect tayo. So, after ko ma-set up ang lahat-lahat, okay na. Nag-install ako ng, wow. Yung talaga lumabas. I-add ko yung Google account ko dito. Ayan na siya. So, ayun. So, try natin na maggamitin yung camera. So, ipapakita na lang namin dyan kung wow. Medyo mabagal pala pag yung widescreen. So, that's pretty it for our unboxing.
video. And yan ang makakuha mo pag bumili ka po ng. So, yan na. Kabit na natin ang ating jelly case. Pag nakakabit siya, tingnan natin ang itsura. Nadumihan ko na agad. Ayan. Ang ganda, guys. Na-add ko na yung fingerprint ko eh. So, pag ginanon ko lang. Oh, diba? So cute. Ah! Ganun pala yun. Oh! Wah! Woo! Okay, so that would be all. Update na lang namin kayo. Maglalaro kami ng mga games. Gamitin namin yung camera and yung mga specs. Pakita namin sa inyo. Okay? Bye! Until you're as brilliant as me. An enemy has been slain. Ha! You destroyed a turret. Ha! Ha! I will drive away the dark. You destroyed a turret. Well done. We've destroyed the whole thing with turrets. We can do it. Your team destroyed a turret. Time to shine. Destroyed a turret. Team charged. Take out the enemy crystal in one fell swoop. Sarap maglaro ah. An enemy has been slain. Maganda gamitin.